Positive Ray Delivers. This is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. So, tama-tama ngayong hapon na na-deliver yung ating mga t-shirt, hoodie, bags, towel, and purse, coin purse na binibenta natin. So, we did it para makatry tayo ng ganitong klase ng business. So, ang punan po natin dito is only 13,000 pesos. Okay? Ika-third, ano na po natin to? Ika-third, anong tawag doon, Jel? Order na natin. So, paano nga pa magsimula? So, una, so, kailangan, syempre, may punan tayo dito. Then, medyo madami na tayong item. So, 13,000 ang ating start. So, nag-start tayo. Ano lang po siya? T-shirt lang. So, nagsimula tayo na t-shirt lang siya. Okay? Then, ngayon, may hoodie na tayo. Yan, may hoodie na. Plus, may coin purse siya kasama. At towel. So, hand towel. Ano ba yung mga tips kung paano ka magnegosyo ng t-shirt business? Okay? Na meron kang, kagaya tayo, I Can Change, na merong statement shirt. So, I Can Change. So, ano ba yung unang step natin? Mga tips para doon sa mga gusto magnegosyo na kung meron kang 13,000 or 10,000, pwede na yung 10,000 mong negosyo. So, una, hanap tayo ng supplier. So, kung ayaw mo namang lumuwas o dahil busy nga tayo, di ba? So, naghanap tayo ng supplier ng t-shirt natin. Okay? Then, paano naman yung pagbibenta? So, ginagawa natin, dahil pag, alimbawa po kasi, nag-order po kayo ng isa. So, that's 250. Then, kukunin ko po yon tapos magagastos ang pamasahe ng tricycle, tapos ipapulog sa pamangkin ko, mag-tricycle din siya. So, para masulit naman yung gastos natin sa tricycle at para din po yung customer nyo, masulit din yung kanyang pagbili, ginagawa natin siya ng nakapackage po siya. For example, this one. So, isang tip na pwede ko ibigay, itong hoodie shirt. So, sinamahan na natin siya ng coin purse, sinamahan natin siya ng hand towel para pag na-receive naman ni buyer natin, masisiyahan siya, wow, meron na akong hoodie, meron pa akong dalawang item. So, this is only 1,100 kasama ng shipping fee. Okay, 1,100 kasama na po ang shipping fee. Ngayon, if you want to add, kung gusto mong magkaroon t-shirt, 1,350 lang po siya. Okay? Yung ating mga items, so 1,350. Or pwede rin namang dalawang t-shirt, isang book, isang sling bag. So, 1,350 din po. So, pareho, dalawang package yan na, ano lang po, pareho ng price. So, pag nagbenta ka ng t-shirt o ng item, una-una, para makasimula ka ng negosyo mo, so, meron kang supplier na maayos. Kagaya, maayos naman si sir. Second naman ay, pag nagbenta ka po sa online, ay yan. So, gawin mo na siya ng package. So, parang 3-in-1, 4-in-1, gano'n. So, meron kang mga promo para masulit yung shipping fee, tsaka para mabili din yung iba mong item. So, yan yung ating business tip para sa magtitinda ng mga t-shirt. So, ang plan natin ngayon, magkaroon tayo ng mga reseller. So, meron ng mga kumukontak sa atin. So, hopefully, matuloy na po yon. Okay? So, delivers, start your own t-shirt business. So, ngayon na, sa halagang 10,000 pesos. Alright, so thank you very much, delivers. Bago pala tayo nakita ko yung mga reminders dito. November 18, nasa Hong Kong tayo. Si Ma'am Dor Bautista, ang inyong contact person. Tawagan niyo po siya, 919-24077. So, worldwide kayo magkikita Sunday, every Sunday, 2 p.m. Okay, and if you want to advertise your business, so kontakin nyo lang po ako para ma-promote natin sa ating YouTube. So, ayan mga pinagkakabalan natin and negosyo natin ngayon. Natin umulad naman siya kasi nakatatlong kuha na po tayo ng mga items. Kasi pwedeng 50% muna down mo than 50%. Okay, kung makahanap kayo ng ganyan, mas maganda. Okay, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go!